Nagkatasok pa yata sila eh. Ha? Nagkatasok pa sila. Oo, nagkatasa yun, nakakabit ng mga machine sa gate nila. Ha? Paikot-ikot. Kasi pag ano, maga to, may tao nagtatang, ay, nililiguan pala sila. Hindi no. Hugasan sila. Yung sa bakante. Tapos may magtatanggal niyan. Sobrang payat na nitong isang to. Ito. Ay, marami ng gatas yun. Malaki ng dudo. Malaki ng dudo yung maraming gatas. Balat na milk. Tama naman ako. Para sa kabila yung isa. Ayan guys.